Hello everyone! Welcome to my channel, Orchids and Me! Thank you for watching and thank you for subscribing. So today po ay si ko sa inyo ang epekto ng too much sun sa ating mga orchids. Ito yung itsura niya few months ago. So dark green ang mga leaves niya. Bakit namumula ang leaves ng orchids ko? Kasi nagpo-produce siya ng anthocyanin. Ano nga ba ang anthocyanin? Ito ay red or purple or blue pigment na pinuproduce ng plant. Tinutulungan itong maprotect ang plant from too much light by absorbing excess light. Bakit yung leaves ng new cane ay hindi nagre-red? Kasi nakapag-adjust na siya sa location niya. Kadalasan namumula yung mga older leaves ng mga old gains or old growth kaya kailangan natin obserbahan ang mga orchids natin kung nakakapag-adjust ba siya sa location niya kung kaya niya ang amount ng light na natatanggap niya confident lang tayo na okay siya sa location niya pag naka 1 year na siya sa location na yon. ito yung mini dendroco na blooming size ayan o no? Meron na siyang double spike. After almost a month, meron na rin siyang mga bagong shoot or bulbs na tumutubo. Tinali ko lang siya dito sa driftwood. At exposed siya sa afternoon sun. So mukhang okay naman siya sa location niya. Meron na rin siyang active root tips. But wait. After two more months, Namula or nanilaw yung mga dahon niya. Parang hindi niya hiyang itong location na to. Nag bad blast rin yung spike niya. Hindi na ang flower kaya hindi ko tuloy nakita kung anong color ng flower niya. Pati yung mga new shoots niya ay namula at naninilaw na rin. At wala na siyang mga bagong root tips. So kailangan niyang tanggalin dito at ilagay sa medyo malilim. Ito naman yung isang Dendrobium KK na minount ko dito katabi lang nung orchid na nanilaw. So okay siya sa location niya. Ito naman yung mga Dendrobium KKs ko na minount sa driftwood. Mapapansin natin yung isa sa kaliwa ay nagre-reddish na. Inoobserbahan ko pa siya kung kailangan kong ilipat ng location. Ito yung mga Encyclovias ko. Itong isa sa right ay medyo reddish na rin too much sun. Kaya kailangan nating obserbahan ang mga orchids natin. Example, kahit pareho silang dendrobium or ensaivola ay magkaiba sila ng sun requirement. Ito yung phalaenopsis na niripat ko. Nasa shaded area siya. Nagkaroon siya ng sunburn kasi may mga lumusot na sun rays at tinamaan yung ibang leaves niya. Kaya dapat natin check yung ating mga orchids from time to time. Kung okay sila sa location nila at hindi sila naapektuhan ng too much sun. Ito na ngayon yung orchid na nasobrahan ng sunlight after more than 2 months. May tumutubo na rin na bagong leaves. Hindi ko siya ginagalaw, hindi ko siya nireripat, inaalagaan ko lang siya dyan. At least buhay pa siya. So hindi ko alam kung kailan o kung makaka-recover pa siya mahirap ang orchids makarecover once na na-stress siya. Nasa shaded area siya ngayon with bright light. Hope makarecover siya soon. It's 3 o'clock in the afternoon pero matindi pa rin ang sikat ng araw. And it's not yet summer. So, kailangan talaga nating obserbahan ng mga orchids natin kung kaya nilang itolerate ang amount of sunlight na natatanggap nila. So, yun lamang po. Thank you for watching. Like po kayo, comment, at subscribe. Hit nyo rin po yung notification bell para ma-inform kayo sa mga bagong videos. Thank you. Bye-bye. See you next video.